Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Sa lahat po ng mga Pilipino na nasa ibang bansa, welcome po tayong lahat dito sa ating palatuntunan, dito po sa Katipunan Channel, Talakayan Bayan. Ako po, si RJ Javellana Jr. Ako po si Butch Valdes ng KDP. At ako po si Valdes from the Philippine LaRouche Society po. Creeping, lockdown. Ano ba ang creeping? Parang para bang inuunti-unti tayo. utay-utay, ano, na dahan-dahan ng patikim. Yeah, Yes. Parang hindi kasi nag-work yung ginawa nila nung una no? So from last week's announcement, tapos today, puro nandun pa rin. Kasi kailangan magtrabaho yung tao Ano ba yung una? Una parang ano lang community quarantine. Distance. O yun, social distancing. Ayan, Ito ang inaano ko ang nararamdaman ko. Gusto nila unti-unti. Tapos titingnan nila ang reaction ng tao. Pag nagkukulang pa sa reaction ng tao, dadagdagan na naman nila. Pag nagkukulang pa, dadagdagan na naman nila. Mukhang walang ultimate goal na dapat nandito na tayo. Kasi katulad ng sinasabi natin na RJ at Itos, no? Nung isang araw, kinakailangan declare na siya ng national emergency, state of emergency. Tingnan nyo, nainunahan pa siya ni Trump, di ba? Si Trump nag-declare agad national state of emergency. State of national emergency. Ang poder nun, sinasabi niya, ang poder nun, he can make the order to put the different sectors under his control. No? Yan po ang hindi talagang martial law, no? Okay. Pero it gives the power given to the president under the Constitution to declare a state of emergency. Kasi talaga naman, we are in a state of... Mas mabuti na yung lamang ka sa paghahanda kaysa sa dahan-dahan, unti-unti at tinitingnan mo kung anong reaction ng tao. No? Okay. Ngayon, alam niyo po, isang klarong halimbawa doon sa sinasabing mabagal na bureaucracia, nung nagdesisyon po ang Metropolitan Development Authority na magkaroon po ng curfew mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga, madaling araw. Ano ang sagot ng mga iba? Teka muna, kinakailangan niya ng resolusyon ng bawat sangguniang bayan ng mga munisipyo at syudad na nandito sa loob ng National Capital Region. Kaya hindi agad ito na implement. At dumating na nga yung ibang kritisismo. Bakit 8 to 5 lang? Parang ganun. Parang, ano bang meron doon sa 8 to 5? Parang, so, maghihintay ka pa na i-publish ito, ang sanggunian, nag-meeting, pinirmahan, may 3 days rule pa yan. Kinakailangan i-publish pa yan sa... pero ang coronavirus po, hindi naghihintay na 3 days yan. Ito yung sinasabing creeping lockdown. Ano po? Yes, hindi katulad nung state of emergency. Eto, ako si Pangulong Rodrigo Duterte. Kayong mga nasa Laguna, ganito. Kayong nandiyan sa Central Luzon, ganito. Mindanao, yun. Kayong mga nasa kuryente, akin na yan. Tatanggalin ko yung singil nyo muna. Kayong mga nasa tubig, akin na yan. Titigil bayad mo na yan. Ramon, para matulungan ang mga mamamayan. Ramon ang shut up. Ganito tayo sa enerhiya. Diba? Yung 30% na pinapatupad sa pandaigdigang krudo. Actual 30, hindi lang G's. Ganyan, no? Alam mo ba kung magkano ang bagsak ng krudo sa labas? Magkano ngayon, Professor? More than 50%. More than 50% po ang natanggal na because 85 nung nag-umpisa ito per barrel. Ngayon $30 per barrel. So that's more than 50%. Binagsak.
Ngayon, ang binabagsak ng mga gasolina sa atin, 10%. Oo. Ano? Tapos nagpapasalamat pa tayo sa kanila. Inuuna pa nila yung announcement. Pero yung announcement, mangyayari pa yan sa 17. Mamaya po. Pero na-announce ito 3 days ago. In advance na parang, ang bait naman ng mga oligarko na ito. Na parang ganun ang dating. Parang Maynilad, Manila Water at itong Meralco. Isipin mo ito, naglabas sila ng announcement today. Sinasabi ni Maynilad, dahil may coronavirus ngayon, ang inyong water bill, magbayad na lang kayo sa April 14. Pero magbabayad. Ayan. Kaya Meralco, ganun din. Wala munang putol. Parang sinasabi na, di ba? Meron silang puso. Pero wala mga puso. Nakaka-disappoint. Of course. Actually. Kasi malambot eh. So, tapos parang, bahala na kayo sa city nyo Kayo bahala. There's no plan. So there's no reassurance to people that we're in control and we can do this. Walang plano. Parang very, bahala na kayo Kayo na bahala. Basta social distancing. May police yan. Sasabihin nyo, huwag kayong maglapit. Yun lang. Kailangan siguro they work kasi as a committee. Alam nyo, pag meron kayong crisis group, meron dapat leader. Hindi pwedeng lahat ng kagustuhan ng mga iba gagawin dahil sinuggest nito yung kanya, sinuggest nito yung kanya. Hindi, meron isang tiga-kompas. Okay? Etong gagawin natin. Ngayon, anong gagawin nyo? Sige, ikaw, wag muna. Yan, patuloy natin. Ganyan. Dapat, may tanong ako, Professor Butch. Dapat may kumukumpas. At kapatid na Itos, ito ang aking tanong. Ano ba ang ibig sabihin ng state of emergency? Para sa kaliwanagan ng mga nanonood sa atin dito sa Katipunan Channel. Ano ba yung sinasabing state of emergency? Kapag yan ay dineklara, ano ba ang mga laman nitong state of emergency na ito? First of all, yung state of emergency, ano lang yan limited yan Hindi naman pwedeng state of emergency forever. Pwedeng 60 days. Ang kondisyon, 100 days. Depende kung gano'n kakailanganin dito sa sitwasyon na ito. May kakaiba ito dito sa martial law. Ang martial law, madalas, ang inaatupag natin dito, yung mga sumisira ng gobyerno, mayroon mga komunista, rebellion, may mga ganito. Okay, mag-martial law ka para huliin mo ng mga ganyan. Pero ito is a national state of national emergency. Ano ang kalaban natin dito? Virus. Health diba? ang pinag-uusapan. At ano pa ang dapat natin gawin? Protektahan natin ang lahat ng mga mamayan. Okay. Dito sa virus na ito. Ano ang gagawin para maprotektahan mo yan? So, unang-una, syempre, because it's a health situation, babantay mo, ano ba ang, nakahanda ba tayo sa health? Ilang bang hospital lang pwede natin magamit? Sabi, may private hospital, may government hospital. State of emergency, walang private, walang government yan. Kinakailangan lahat ng hospital kontrolado ng gobyerno. At wala silang dapat, as a rule, wala silang dapat tatanggihan dahil hindi makabayad. Iyan ang isa sa mga rules ng pag ikaw yung nagmamahala ng state of emergency. Ano pa ba ang importante? Ayaw natin yung mga tambay, right? Kasi gusto natin may order. Kung maraming mga tambay, magkakapulong-pulong, magagulong. Kailan ba yung mga nagtatambay-tambay? Sabi nila, araw at gabi may mga tambay. Pero yung gabi may tambay. Okay, you don't have to have a nationwide curfew, no? Ang gagawin mo lang, bawal ang tambay. Pag nahuli kayo dyan nagtatambay, uhulihin kayo, papasok kayo sa kulungan. Pero yung mga taong mga ngailangan, no? Kailangan pumunta sila buhat dito hanggang sa ospital, buhat dito hanggang sa tindahan, buhat sa kanilang trabaho hanggang yan. Yung mga yon, hindi dapat natatakot. Kanya sinasabi ko, etong curfew, no, is a little too soft.
drastic. Drastic na malawakan. Ang rule mo hindi tambay, hindi curfew. Ang rule mo bawal ang tambay. No? Ang nangyari kasi ngayon, Professor, at Itos, sabi ni General Eliasar, kasi siya yung commander dito sa NCR dito sa issue na ito pakikiusapan lang yung mga nasa labas ng at pauwiin din. Parang sa sitwasyon ngayon, ang virus hindi mo papakiusapan Kaya yung kailangan mo na state of emergency, yun, malinaw Bakit merong state of emergency? At para saan ba yung state of emergency na yan? Di ba? Yung ko is like this. Di ba nakikita natin minsan sa sine? Pag ang Pangulo, usually US yan, nagde-declare siya ng state of emergency. May automatic protocols na yan na i-establish. Step 1. Meaning, meron na Phase silang 1. parang Bible niyan. Phase 2. This is what we're going to do if we declare a national state of emergency. And public and private, lahat ng alam nila na okay, now the national government will take over because it is a national emergency. Ang nangyayari ngayon, hindi ko alam pero parang wala We don't have protocols for that. We don't have where the president, the executive, as the head of the country, can implement that national emergency. And then, lalabas na nila yung kanilang book, approve, this is what we have to do now. Diba? Things like that. Diba? So there has to be, naka-laid out na yan dapat for any national emergency. Any kind. So, kasi merong calamity na earthquakes, yung mga ganyan. Meron din dapat calamity na health, ng epidemics, yung ganyan-ganyan. At meron, ang sinasabi nito, dapat meron na tayong parang step-by-step actions that the people also will understand what to do. Kaya ako kanina sinasabi, kung since wala tayong ganyan, obviously wala tayong ganyan, di ba? At ngayon lang tayo nagre-react sa isang epidemya. Because it is health, ang unang-una natin, ang gusto natin mag-save tayo ng buhay ng tao. So unang-una yung health. Ano ba ang mga pasilidad natin na kakailanganin natin sa darating na panahon? Meron lang po akong gusto idagdag. Meron tayong National Security Council. Ang National Security Council, ang pinaka-hepe niyan ay ang presidente ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, dapat ang National Security Council, kaya merong ganyang konseho, ihanda ang bansa sa anumang kondisyon. Kondisyon sa kalamidad, sa kalusugan tulad ng corona, terrorism, etc. Ang pagkaunawa ko po, meron ng ganyan. Meron ganyan. Pero ang tanong, bakit anong ginagawa ni Secretary Esperon sa panahon na ito? Dahil ang issue ng coronavirus ay hindi lang ito issue ng kalusugan. Ito ay issue ng survival ng buong republika. Yun na nga yung sinasabi ko. Parang lumalabas. For example, again, aanuhin ko yung US example. The office of the presidency sa US is more important than the president itself. So, the office is more important. So, whoever is sitting there has to abide by those protocols that protect the republic. Yeah. Okay. Dito, parang nangyayari, kung anong gusto, sino man yung presidente, kung anong gusto niya, yun ang mangyayari. So, walang institusyon dito sa Pilipinas. You can call it the National Security Council, you can call it other things. But, immediately, pag may mangyaring disaster, kunyari, earthquake dyan sa Marikina, lahat, sila. What is the protocol implementing it? What do we do? Para automatic na, yung military knows, police knows what to do, our medical, the public knows what to do. And then, the citizens follow, regardless. May may step 1, 2, 3, 4. So, that's bigger than any president. That's bigger than any... It's a procedure that's already written, documented, no? Pero yung sinasabi mo ka, RJ, itong si Esperon, hindi naman niya alam ayusin to, hindi niya napag-aralan yan no? The whole point here is, no? The whole point is, right now,
we must already instead realize, accepted na yan, hindi tayo nakahanda dito sa ganitong klaseng sakuna. Okay. Now, ang presidente, anong gagawin niya? Ang sinasabi natin, mag-declare siya ng state of emergency. Sentido komon. Kung epidemya ito, ang unang-una niyang tatanungin, are we prepared for an epidemic? What does that mean? How many hospitals do we have? How many beds, hospital beds do we have? How many ICU, yung emergency beds, emergency care unit beds, intensive care unit beds, do we have? No? Dapat naka-inventaryo na yan. Etong si Duque, wag na siyang mambobola, naka-inventaryo na yan. Ito po yung private hospital, ito yung government hospital. Sandali lang, ilan bang doktor? Lahat yan nakahanda na. Okay? That's why, this is what is important. Now, meron kang social aspect. Meron kang sasabihin, okay, ayaw mong paikot-ikot yung mga tao dahil naguguluhan kayo dahil masyadong malapit. Okay, walang sinehan. No? Sarado muna ang sinehan. Sarado muna itong mga iba-ibang mga lugar na maraming nagkukumpulan ng tao. Di ba? Yung mga tindahan pang pagkain, o sige, kailangan bukas yan. Yung mga bangko, kailangan bukas yan dahil kakailanganin nilang bangko para makabili ng mga pagkain. All of this must be in the sentido común of our leader. Palagay ko, nasa kanya naman yan. But Mr. President, you will need a declaration of a state of national emergency. One of the first things that we need, like we say, you need to help the people. What do we do immediately to help the people and assuage their anxiety aside from nandiyan na sila hindi mo na mapipigil yung problema sa sakit. Pero ano pang maibibigyan mong tulong? Take over electricity and water at mag-suspend ka muna ng bayaran dito, no? Tigil bayad. Tigil bayad. Huwag mong sasabihin sa kanila, bayarin nyo yan next month o ganyan. Wala na yun. Tigil bayad, period. No? Kasi ang laki naman ng mga utang ng mga yan sa atin. No? Kunin mo na. Once you're able to do that, ang laking kaluwagan para sa taong bayan. Tsaka yung kumpiyansa nila andyan dito sa leader na ito. Kaya ang tao nagpapanik. Kaya ang tao may agam-agam. Ano ba ang mangyayari bukas? Ano ba ang mangyayari after 1 week? Ano po? Parang itong mga pronouncement na ito na creeping lockdown, utay-utay Kaninang umaga, alam niyo po ba, karamihan doon sa mga entry point sa Kalakang, Maynila, grabe po ang mga pila ng mga tao. Di ba sinasabi nga natin social distancing? So nagkaroon ng mga imbudo. So anong punto rito? Sinasabi ng Department of Health, sinasabi ng mga doktor sa atin, ng World Health Organization, talagang kailangan social distancing. Pero pag makita mo yung mga litrato, grabe, yung avalanche nung influx ng tao, so, nadidefeat yung purpose, ano? So, kaya kailangan talaga ng isang malinaw na deklarasyon, itong state of emergency na ito. Mahina yung gobyerno for a week. Very weak. Pero saka masyadong mapolitika ito, di ba? Yes. Tingnan mo, ha? Tingnan mo. Ito na yung China. Nag-offer na sila ng tulong. Palugoy-lugoy pa tayo. No? Bakit? Kasi iniisip natin kung anong sasabihin ng mga tao, mga opposition. Kasi China yan. Ito na yung Russia. Russian ambassador offers the medicine that had cured the whole of Russia from this coronavirus. Sumagot na ba gobyerno natin? Hindi pa, ganyan. Kailan ba in-offer to? Last week pa, no? Now, tingnan nyo, palugoy-lugoy pa, ito na nga ang tulong, no? Kunin mo na lahat ng tulong. Maski na sobra pa sa kapangailangan natin, kunin mo na, no? Because this is what we need. Binibigay. No? Binibigay lang naman no?
Anong hinihintay pa natin? I-check muna natin sa ating committee o kunin nyo na, Mr. President. Baka Tingnan mo yung excuse me, yung Italy. Yan. Sasabihin ko eh. Okay, yung bansang Italy. Ano ba nangyari dyan? Bago pumutok tong problema. Nag-lockdown sila dahil hindi sila nakahanda. Bigla na lang pumutok ito. Italian member po ng European Community. Meron ba tumulong sa kanila galing sa European Community? Kala ko ba may union ng mga yan? Wala po. Sino ang tumutulong ngayon sa kanila? Bansang China, nagpapadala ilang eroplano na ng mga dalubhasang eksperto, tsaka gamot, tsaka kung ano-anong kakailanganin. Ano po sa tuwa po ng government of Italy sa tulong na ibinibigay sa kanila. As of now, yung pong national anthem ng China, pinapatugtog sa mga radio waves ng Italy. Pinapatugtog po ang national anthem ng China. Sa Italy? Sa Italy. Bilang pasasalamat. No? Ako, ini-invade na nila yung Italy. Diba? Bilang pasasalamat. Yan ang sasabihin nila eh. Diba? Yung mga gago sa atin dito, ganyan mag-isip. Bilang pasasalamat sa grazie Cine. Yun ang kanilang sinasabi. Thank you, China. No? Ito, nag-offer, tanggap agad. Ito agad ang laking epekto sa Italy. Malala pa ang problema ng Italy, pero ito ang sinasabi natin. Yeah. Aralin po natin yung magkaiwalay na po ito na pangyayari Yung experience ng China, anong ginawa? Pumunta ng Italy, anong ginawa ng bansang Italy? At bakit tumantong sa ganyang mga kondisyon na yan? Magandang mapag-aralan yung lessons ng dalawang bansa na ito bilang aral sa nangyayari sa atin ngayon. Habang tayo ay papasok pa lamang, habang sinasabing 140 at 12 namatay sa COVID-19. Sige, siguro unahin natin yung China. Nung dumating yung COVID-19, ginawa, nangyari. Tapos ikalawa, itong Italy. Well, yung China, sabi nila inumpisa niyan sa Wuhan, diba? The city of Wuhan. Ang ginawa ng China right away, they locked down the city. Number 1. Number 2, nagtayo sila ng ospital. So wala nang creeping na announcement na teka muna, social din. Umatik na yon. Tapos sarado agad. Sarado. Tapos nagtayo ng ospital na temporary. Nagtayo 6 days. In 6 days, they put up temporary shelters. Not just one hospital, they put up 3 hospitals. They put up 3. So, alam na nila kung anong gagawin nila. Lupa pa yan okay. Alam niyo po ba kung gaano kalaki ang mga hospital na yan na tinayo nila in 6 days to 9 days, no? Yes. 3 hospital po yan. Each one, tigwa 1,000 beds. No? Ganyan po talaga. Tingnan mo yung mga tao nagtatrabaho parang langgam, no? Nung tinayo nila ito. Almost probably in 2 weeks. In 1 week the hospital was up. In 2 weeks it was operational. And then, ito nga. Tapos, after tinayo yan, they started treating and testing. Nagtetest ho sila 2,000 people a day. Hanggang ngayon. Tapos yung new cases ng COVID, syempre, bumaba na. Virtually tapos na. So nakakapagtulong pa sila sa ibang bansa. Okay. That's what China... Nasirado na yung hospital na binuksan nila. Kasi konti na lang ang pasyente. Yes. So pinauwi na nila. So sarado na yung hospital, but it can be used for other things. That is what we call the productive power of a nation. Kahit kailan, kahit saan, pwede nilang gawin yun. Nag-deploy sila ng construction, nag-deploy sila ng lahat ng kailangan, plus medicines, plus... Ang objective nila, hindi kumita. Ang objective nila, tulungan ng mga tao nila. Right? They're citizens. And we call them a communist country. Yeah. Tapos sasabihin natin,
fake news yan, hindi totoo yan. Yung mga incheck, sinungaling yan. Di ba? Yung iba sa atin, ganun pa rin. Pero the key there is, China has done for its citizens more than we're doing now for our own. Anong pinapagyabang natin as a country? Di ba? Pilipino tayo, Filipino, pero wala tayong ginagawa para sa kapwa natin eh. Di ba? Alam mo, Itos, bago ko makalimutan, gusto ko magpasalamat dito sa litrato na ito. Ito po'y galing po, sa Business Insider. Ayan, sa kanilang website. Yeah. Ayan, galing po yan sa www.businessinsider. Kaya salamat po dyan sa mga litrato na yan sa Business Insider. Just imagine ang bilis niyan. At noong mga panahon na yan, kasabay ito na hinahanap nila yung mga tinetest pa rin nila. yung mga yung biktima ng coronavirus. Merong naghahanap, habang naka-lockdown, merong nakatingin doon sa frontier nitong mga entry, at doon sa may ospital na nakatutok, no? So in a sense, si Xi Jinping saved so many people in his by doing that. In speed. No, Yes. speed. Walang isip-isip, walang politiko, walang ganyan. Basta ito gagawin natin. Kailangan we save as much people as we can. So, yung Shanghai bukas na nga eh. May shutdown nila I think a week only and then bukas na. Pwede na. Pero wala mang nagta-travel muna. Pero yung Hubei province where Wuhan is already on its way to normalcy. Di ba yan ang gusto natin? Di ba? Yun yung pero nag-act yung gobyerno nila decisively and saving its own citizens. Alam niyo po kung gaano kalaki yung Wuhan City lang, Wuhan City? Kasi laki po ng Metro Manila natin. 12 million people ang kanila. Wuhan City. That's part of the Hubris province. Hubei province. No? Na siyempre mas malaki. Yun po ang na-lockdown. Yeah. And then now, nag-export na sila ng offering. Ito si Presidente natin, Presidente Duterte, which I'm sure he is very pressured now. Nag-press con siya, nagbasa siya, sabi ni Xi Jinping, we will give you anytime. All you have to do is ask. That's a letter to Duterte. Ask for help. Imagine. And then, ano mo sabi niya? Sabi niya, sige, we will ask when we need. When will we need? We will ask before we need. Isipin mo, sa panahon nung merong matinding krisis din ng China, hanggang ngayon, nandiyan pa siya sa sitwasyon na yan. Hindi pa naman tapos yung coronavirus sa China eh. Pero just imagine, kasabay ng inaayos niya, ang lahat ng lokal o internal na seguridad at problema niya, may kakayahan pa siya. Naiabot ang kanyang kamay na, present ako sa Italy. Present ako sa Pilipinas. Present ako sa Estados Unidos. Kasabay ng kanyang tinatrat. Samantalang dito sa Pilipinas, parang, sino ba yung gumagano na, parang, si Marojas pala yun yung gumagano, naalala ko. Parang ganyan, tripping, Marojas, di ba, gumagano sa traffic. Pero magandang segue yan, RJ. Magandang segue yung mo. Because, what made China that capable? Bakit ba? Diba? Paano nagawa ng China yan? Yes, how did it get to that level na it can deal with national disasters and feed 1.4 billion people? Hindi siya reaksyonaryo dun sa mga kalagayan. Again, goes back to our discussion yesterday, diba? Sabi natin, the capability, it was built up over decades. The capability of manufacturing, production, everything, medicine, steel, industrial development, telecommunications, everything. Because they invested in that. Planned economy. Inayos nila. No? Ang sinasabi ni Itos, yung plano nila to improve the development of China in all of its aspects. Kasama kasi diyan, integrated is science. Okay? Science in all aspects, kasama na rin ang medicine. Kasi ang science at nakatutok yan hindi lang sa industriya
kundi din sa kapakanan ng mga citizens. Eh, That is the way it is developed. dito yata sa atin, ang science parang Hindi, kaya nga, that's why. di ba? Ang Department of ako- Science and Technology, parang isa sa mga kulelat na ahensya ng gobyerno. Kaya nga, wag na natin i-criticize yung sarili natin, pero matuto na lang tayo kung paano ginagawa ang capacity na sinasabi ni Itos. Wow, where did that capacity come from? It came from a overall development plan, no, for the whole of China. Nung tinamaan sila ng ganito, meron silang kapasidad to save their people. And this is what we were discussing earlier, RJ, before the show. Ang problema sa atin, issue-oriented. Anong reaction natin? Dito lang sa coronavirus. Reaksyonaryo. Hindi natin tinitingnan yung kabuuan nito. We don't look at this whole thing as a process. Since this situation, we don't have that capability. Alam na natin yun. It's useless to criticize us, no? Nandiyan na tayo, hindi natin kinayanan. Bakit? Ang sinasabi ni Itos, kasi wala tayong programa noon para meron tayong ganitong kakayanan. Ano yung programa? Ano yung programa na kinakailangan? Papunta na tayo doon. Dito sa sinasabi natin para meron more immediate action tayo. Kasi ito yung immediate. Meron immediate, may medium, tsaka may long-term reaction. Yung immediate reaction natin dapat dito is a state of emergency, take back the public utilities. That is the immediate reaction. And take care of those people that are getting sick. Okay? Pero after that, what do? You have to develop your own industries in all other aspects. You have to fix it up so that our capacity to take care of the needs of your people in the future. Tapos nun, okay, pagkatapos nun, gagawa ka din ng isang pag-aayos sa ating saligang batas na itong planong ipapasok natin for development hindi na mabubuwag ng kung sino mang politiko. Yun ang long term. No? That is the direction that we should be thinking. It was pointed out precisely etong ganitong klaseng and it's directly opposed to what Congress is doing now. Instead of taking back our national utilities, instead of strengthening our constitution, to make sure that the general welfare is defended and enhanced. Kaya wala, baka nakatingin niya komisyon parang... Instead of doing that, mas marami pa silang gustong ibenta. So, tayo... Pahinahin ang ekonomiya. Hindi. Talagang, so, separate, more privatization, more... They want to change the constitution to include more privatization, more deregulation. Yan ang gusto pa nila. Instead of going back after itong gagawin si Joey Salceda, ang embes na sabi niya, kailangan palakasin natin yung sarili natin to take care of our own people. In his mind, wala na, hindi na natin kaya. Kanya in his mind, papasukin mo yung dayuhan para silang magsasalba sa atin. Hindi ba gago yan? No? Sige, basahin muna natin yung research. Sige. Just as a support to what we were talking about. Ito lang yung number sa China just to see kababayan natin, you just have to understand and think about this. As of February last year 2019, there had been a total of 33,000 hospitals in China. An increase pa rin of 1,800 on the same period the year before. In 1 year, nag-increase pa Nag-i-increase pa. Nagbe-build pa sila. About 2,000 hospitals a year. Tapos, China's medical resources, by the end of 2017, they have medical and health institutions had offered 7,940,000 beds. Actually, maliit pa nga yun. 9 billion yung but the thing is,
Grabe yung ano, no? Hindi, nakikita nila. So, May foresight. Anong kailangan natin? May plano. Kasi bilyones yung population natin. So, including 6 million in hospitals, which means 5 beds per 1,000 people. Yun! So, Galing! So when Sa atin, paano ba, Professor, ang equivalent? Ganyan din ba? Hindi pa. siyempre, Sa atin po, ganito eh. 1 bed for every 45,000 people. Muntik na mahulog sa sila ko. So, pag nagkasakit ka... paano ngayon? Ngayon, wag naman sana. Ngayon, 140 ang biktima. Hindi natin alam. Tignan mo to, Baka bukas. yun sa kanila, No? 5.7 0.71 beds for every 1,000 people. Remember, ang kanilang populasyon is 1.3 billion people, or 1.4 billion. 1,000? So they have 5 beds for every 1,000 people. Can you imagine that? Tapos sabihin nila, Tayo, 1 bed for every 45,000 people. Yun ang grabe, no? Grabe talaga. and we criticize them for what? Ngayon, Diba? paano narating ng China ang estado na yan? Ano ang papel ng patriotismo o pagmamahal sa bansa niya ng bawat Chino, no? Diyan sa ano na yan. Yung patriotism kasi may ano yan eh. Yan yung parang guiding ano yan, di ba? Yeah. Pero tingnan mo, wala pong pinagkaiba dito sa pinapaliwanag sa atin kanina ni Itos, no? At sabi mo patriotism, love for country. Bakit po ginagawa ng China ito? Hindi para sa kanilang sarili ngayon, para sa kinabukasan. All of what they're doing now, no, is all the time focused on the next generation. 50 years, 100 years, no? Ganun. Every generation is 25 years. Kaya ito pong ginagawa ni Xi Jinping, no, hindi para sa kanyang henerasyon lang ngayon. These are capabilities that is building and investments into the future. This is the way we should look at it. At ito yung sinasabi natin, development. Ang development naman, hindi pagdating mo dito, tapos ka na. Tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy. Kasi ang capacity mo, habang nagde-develop ka, ang capacity mo to sustain a higher potential density of your population will be there. No? Yung potential population density mo, yun ang palagi mong tinatarget. So every year, nagtatarget. Tinan mo yung sinabi natin dito sa hospital, kung pwedeng ibalik dun sa figure. Roxanne, pakibalik din sa... Taas mo lang. Yan, okay. Okay. Tingnan mo, sabi nila, total of February 2019 last year, 33,000 hospitals. Tapos, this year, in the year after, nag-increase sila ng 1,866 hospitals. Ano ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, dinadagdag pa nila kasi ang alam nila, tataas pa rin ang kanilang populasyon. Habang sinasalba mo ang buhay ng mamamayan mo, tumatagal din ang buhay nila. No? Kinakailangan marami kang hospital para sa kanila. This is always for the future. May tanong po ako. Paano nagawa ng China yan? Paano niya narating itong ganyang kadaming hospital? Ano ang mga finansya, yung economic policies, kaya nakalikom siya ng ganyan? Okay. Ikaw, sige, Itos. Hindi, tatanong ko sa'yo, Professor. Sila ba nanguutang sa World Bank o IMF? Hindi. Hindi sila umutang, pero naabot nila yan. Alam mo, ang tinutukan nila, starting only one generation ago, 25 years ago. Ang tinutukan nila, in-implement nila yung sinasabi ni Deng Xiaoping. Yung Deng Xiaoping, kakaiba yung pag-iisip na dati, China lang, seradong-serado. Yung si Deng Xiaoping, sabi niya, kailangan bubuksan ka lang konti-konti, para makuha mo yung teknolohiya at kaalaman ng iba, tapos gagamitin mo sa pagkaunlad ng mismong bansa mo. Ang unang-una nilang binigyan ng tinutukan ng area na infrastruktura. Hindi yung mga kalye, hindi yung mga power.
Enerhiya. Enerhiya. Mm. Ang una nilang nuclear power na planta tumayo, nagpaandar siya mga 1991. 1991 lang. 91. Tayo, di ba meron tayong Bataan Nuclear Power Plant? As early as Nauna pa tayo sa kanila. 2005 nauna, hindi natin pinandar. Yung unang-una nila is 1991 o 1992. Bakit enerhiya, Professor? Bakit? Kasi wala kang magagawa kung wala kang enerhiya. No? You cannot put up factories if you don't have cheap, reliable, clean energy. Okay? Bago yan, marami silang mga enerhiya na pinagkukuhanan. Yung tinatawag natin na coal. No? Yung coal, medyo madumi yan. Pero wala pa silang kasing kakayanan mag-nuclear. Wala pang pera. So, nag-coal muna sila. So, doon pumasok yung siyensya. Siyempre. Alam nyo, pag enerhiya ang umpisahan mo, nag-umpisa ang tao sa kahoy. Nakita nila pwedeng gumawa ng apoy. Tapos yung apoy may benepisyo sa atin. Nakakasunog nga pag mapapasok ka, pero may benepisyo sa tao. Pagkatapos nung nagkaroon tayo ng coal, okay? Na tumaas naman ang ating teknolohiya. Tapos ng coal, nagkaroon ng oil. Tapos ng oil, nagkaroon ng natural gas. Natural gas, nagkaroon ngayon ng nuclear. Kanya, ang kanilang development, halos ganyan na rin. Pero mabilis. No? So, nung nasa kanila na yung oil, isa pang binigyan nila ng pansin, natutukan, ayan tubig. Nagtayo sila ng mga dam. Okay? Ang dam, alam niyo po yung dam, yung mga imbakan ng tubig. Sa Yangtze River? Oo. Yung malalaki pong na river, nalalagyan nyo ng parang ganyan. Parang tapos kukontrolin nyo yung pagbaba na daloy ng tubig. Bakit po? Kasi po, may turbina umiikot doon. May kuryente rin yan. Kuryente. No? So sa dami ng kuryente, nagkaroon sila ngayong kakayanan magtayo ng mga factories. No? Yung factories nagbigay ng trabaho sa kanila. At tuloy-tuloy ang pagunlad. Pero di po ba, nung panahon ni Pangulong Marcos, naglika rin siya ng mga dams, mga ganyan, ano? Parang yun din yung direksyon. What I wanted to say, hindi naman nauna ang China dyan. Tayo pa nga. Tayo nauna? Nauna pa tayo. Nauna yung US during Franklin Roosevelt. Remember, when you say dams, sabi niya, pag upo ni Franklin Roosevelt, sabi nila, oy, walang Hoover Dams ba yan? Hoover Dam, the Trans Valley Authority. He put up 2,000 dams during his own. Imagine. At ang daming namatay nung nililikaya mga dams na yan, di ba? Yung iba, meron rin. Para sa bansa nila. Pero they didn't die because accidents. Yes, Pero when you put up when Franklin Roosevelt, this is in 1930s. Ang ginawa niya, kinopya lang ng China yun. Pero ginawa nila parang itong si Franklin Roosevelt, itong level. Ginawa nila ito ng level 10. Siya level 1. So ginawa niya mas malawak pa. Mas advanced pa. Mas modern. So yung Franklin Roosevelt, sabi niya, kailangan bigyan natin ng electricity yung mga tao dyan sa South. How do I do it? Dams. So nagtayo siya ng lahat ng dams, 2,000 na all over ka. So biglang may electricity na yung mga tao doon. When you have electricity, a human being can do so much more. Yes. When you can irrigate your farms, you can do so much. That's what China said. They looked at, sabi natin, pwede natin. Kaya sila naging industrialisado. Yes. You go into manufacturing. Kontrolado ng gobyerno. Hindi to kontrolado ng mga oligarko. Yes. Okay. Sinipa nga yung oligarko dun sa nung panahon na Franklin Roosevelt, di ba? Kaya gustong magkudeta kay Roosevelt doon. Gusto siya ipapatay. Pero, ang kumampi sa kanya, yung mga taong bayan. Okay. Sige, maganda yung pinag-uusapan natin. Pero nakita na po natin mga kababayan yung kahandaan ng China bago pa dumating itong coronavirus. Kaya mabilis sila nakapag-react. At ngayon, kahit nasa problema pa sila, sinasabi nila, Italy, gusto kong tumulong. Okay, puntaan natin si Italy. Ano ba yung kondisyon? Bakit bigla na lang parang hindi na makayanan ng sariling gobyerno ng Italy yung problema?
mahalaga na mapag-aralan ito dahil sa nangyari ngayon sa Pilipinas at yung koneksyon ng deklarasyon ng state of emergency. Sinasabi parang deliri sila eh. Ano ba nangyari riyan? Alam mo, Italy also suffered from de-investment in their capability to protect its citizens. When I say that, remember nung sumali sila number 1 sa EU. European Union. Ito yung ano lang, 1 decade ago. Let's say 2 decades ago. 2 decades ago, sumali sila sa EU. Sa EU, ang ginawa nila sa EU is limitado yung economy mo. Ikaw magpo-produce ka ng ganyan. Bibilin ng ganito. Ikaw magpo-produce ka ng ganyan. May quota-quota kayo. Hindi kayo pwedeng gumawa ng sobra. Wala. In other words, controlled. Fix yung... After that, so they had to... we're not going previous to the World War. Pero that one recently. Tapos, remember, tinamaan sila ng yung pigs. Diba? Ireland, ganun, those guys. Bago sila tamaan ng itos, yung iyong yan, no? They committed to a one currency. Alam nyo po, pag one currency, yung euro, di ba? Yung sa Italy dati, lira. No? Yung sa Germany dati, Deutschmark. Yung sa France, francs. Okay? Pero nagkaroon ng panahon ng 1990s up to end of 1990s na mag-one currency sila. Euro. At magkakaroon sila ng European Central Bank. Okay? Ang ibig sabihin, pag iba ng... Yung European Central Bank, walang citizenship yan. Ikaw ang Italy, ang magsasabi sa'yo kung magkano ang papaikutin mong pera sa ay yung European Central Bank. At tapos, pag ikaw naman, ibang bansa ka at nagkalugi-lugi ka, no? Ditutulungan ka nitong European Central Bank. Mag-i-imprenta sila ng euro. Didadami ngayon ng euro, may inflasyon. Yung inflasyon sa'yo, inflasyon din sa kanya. Hawa-hawa kasi one currency. Yeah. So, ang ginawa nila sa European Union, lahat ng countries under that, they gave up yung sovereign niya. Paano mo protection nun yung sovereignty nila niyan? Wala na. So, mukhang doon tayo patungo, Pilipinas. Parang may Southeast Asian Central Bank. Di ba? Yun ang gusto ni Ramos. Okay. So, going that. And then they got hit yung sa 2008 mortgage crisis. Tama. They got it. Tapos naging 50% unemployment sa Italy, sa Spain, sa ganyan. Dito mo ngayon, Spain is also on lockdown. They don't have the capability to sustain their population anymore. Ang Spain at Italy pareho. Anong ginagawa ng European Union para sakluluhan yung mga, di ba? Yun nga yun, para man yung central bank ng di ba? Problema mo yung Italy, ito. Nauna pa yung China Walang may kaya. Wala. Nauna pa yung China. Ito pa, kagabi may kausap ako. Isang miyembro rin ng United Filipino Consumers and Commuters, pero OFW siya ngayon. Nasa UK. Sabi nung mga tropa niya sa health department, 35,000 cases na raw. Pero hindi inaanunsyo ng United Kingdom. At marami nang namamatay. Sabi ko, pare, ano ba yan? A1 ba yung impormasyon mo? Oo, kasi kausap ko yung Kaya nga ingat na ingat kami. 35,000, hindi umaano, no? Hindi, palagay ko, pag yan, yung UK na yan, pag yan ay natamaan, di ba nandyan nandyan yung mga... lahat sila. Kaharian ng mga nitong mga bangko. Yung headquarters sila, pero kalat yan all over lang. Yung mga elite. Pero, yun ang sinasabi natin sa Italy. Bakit nagkaganyan? Pero ako, prediction ko, because of China now helping Italy, bababa at bababa. Ang cases ng coronavirus. Because there's medicine, there's help. If Italy continues to accept na okay. Pero kasi bababa yan. Yung sa atin, pag kung ngayon mag-decision si Presidente, maagapan pa natin. Tignan niyo mga kababayan, nung unang pumutok itong coronavirus nito sa Wuhan, di ba ang China, kaliwat kanan upak sa kanya, bugbog Bugbog siya. Pero yung bumubugbog sa kanya galing sa labas, hindi galing sa loob. So, hindi niya inintindi yun. Kahit ngayon, binubugbog pa rin siya
no? Kahit nga itong si President Trump, ano ba sinabi ni President Trump dito sa usapin ng Bill Gates na yan nung tanungin siya, di ba? Well, yun na nga eh. Sabi nga niya, hindi tinanong about Diretso. Bill Gates. Hindi diretso. Sinabi lang nila na, kasi nag-announce si Trump na 50 billion yung emergency. So and then we're unlocking 50 billion to help control the virus sa US. May nagtanong na reporter, may nagsabi ng China, taga-China, na nag-umpisa yung virus sa inyo. Sa Amerika. US. Sa Amerika galing yung virus na to. Ano masasabi mo dyan? So sabi niya, hindi, magkaibigan kami ni Xi Jinping. Alam naman namin lahat kung saan galing yan. Tapos 2 hours later, nag-resign tong si Bill Gates. Sa Microsoft. Ngayon 2 hours after that interview. Yes, No? at that press con. Kasi habang ini-interview, habang nagpa-press con si matagal nang nag-iimbestiga si Trump sa mga taong mga ganitong klase, no? Like si Ano kayang papel ng Bill Gates na yan? Meron din kaya relasyon niya sila Soros, etc. Oo, Anyway, magkaibigan yung matalik. parehong pag-iisip yung mga yan. balikan natin yung dito sa Pilipinas. Kaya po natin dinidiscuss yung karanasan ng China, karanasan ng Italy, no? Yung mga kahandaan ng mga ekonomiya, magkakaiba po no? Yung mga sitwasyon na yan. Kaya dito sa atin, yung mga kritiko sinasabi, bakit ganyan ang mga deklarasyon? Parang ang kahit dito lang sa Singapore, no, sinasabi, iba rin naman kasi yung kondisyon doon sa Singapore. Iba-iba po, no? So, ang kahandaan ng isang republika, ng isang bansa sa mga ganitong krisis ay kinakailangan mabilis. Parang sinabi ni Trump, National State of Emergency, ito, 50 billion. Ito order. Phase 1, Phase 2, Phase 3. Tayo, medyo creeping nga creeping. Wag muna. 100 lang. You have to look teka muna, di ba? You have to look at different countries, different experiences. Tama. Yung Singapore, number 1, it's a very small country. 5 million, less than 5 million. In essence, Singapore is what they call a police state already. Hindi ka pwede mag-litter, hindi ka pwede manigarilyo sa labas. So, yung mga human rights sa atin, yan ang ginagamit na dahilan ngayon, sinasabi nila, Singapore, dinideklara tayo, magdideklara pa tayo. Tapos yung bubble gum, tapon mo dyan, preso ka. Yan ang Singapore. Tama. Yung haircut. Haircut. Bawal. Yung katulad ng haircut ni Bella Chibido, ay nako, makukulong siya doon. Yan ang ng Singapore. Okay, so yung discipline na pero yun yung kind of government. So alam naman ng tao yun, accepted nila. They gave up a lot of their individual freedom. Yung tiwala. For safety and security and order. So pagpunta mo dyan naman, everything is in order. So, pero there's a difference. In the US, walang ganyan. But may protocol sila. Once he declares a national emergency, papasok na yung militar dyan. And National Guard, we will put order para wag kayong magulo. Alam ng tayo, maraming magsasalita dyan, human rights, ganun. But that's the protocol of the US to defend the republic. Dito sa atin, wala pang state of emergency. Ito pa lang social distance, martial law yan. Nakita na ka-uniform namin, martial law yan. Parang sinasabi yung experience yung 1972, magkaiba po ang panahon na yun. Pero yung sinasabi ko, RJ, yung mga tao dito, if there is a clear direction, if there is a clear policy, if there is, lahat ng pati anti-Duterte, susuporta yan As long as the president, our leadership, his cabinet members, the government, they see is on top of the situation and they know what to do, regardless of the complaints. Susunod yan Parang, huwag kayong magpanik. Ang tubig nyo, hanggang merong coronavirus, libre. Tigil bayad kayo. Ikaw, Meralco, huwag kang abusado dyan. Hawakan ko muna yan. Tigil bayad muna, Meralco, sa panahon ng coronavirus. Why do you think? So yung panic, medyo... Why do you think Duterte won the election? Diba? Dahil meron siyang sa taong bayan. You cannot go wrong. Kung ang objective mo, unang-una, kapakanan ng taong bayan. Lahat are secondary consideration. Unang-una, nakatutok ka sa kapakanan ng taong bayan. Hindi ka pwedeng magkamali. Kung lalaro ka dahil meron kang mga kaibigan sa
oligarko, meron ka ng mga kaibigan, at kaibigan mo itong mga kabineteng mga incompetent naman, at alam mong ano. Tapos meron ka ding mga senador at kongresista ng mga kaibigan din. Kung lalaro ka, no, masisira ang direksyon ng ating bansa. Kasi ang number one is politics before saving human lives. Dapat ganun yung una. Sad, no? Which is what China did, which is what Franklin Roosevelt did. So, yung leader talaga ng bansa nila. Eh, kita mo naman yung resulta. 'Di ba? So, yung China, kailangan bilib na bilib ka sa kanila because they came from starvation. You know, in 70s and 60s, because out of the communist hindi nila mapakain yung tao nila. Kasi sabi nila, hindi, socialist tayo, walang capitalist. Pero yung cultural revolution. I think, maski na masabi natin, si Roosevelt at si Xi Jinping, nagawa nila to. Sinasabi natin, mahal na mahal sila ng tao. It does not mean wala siyang opposition. Meron opposition siya sa gobyerno. Si Roosevelt, meron din opposition siya. Yung opposition, gumagawa pa ng paraan para patayin sila. No? Trump! Pero yung tao, suportado siya. Ganyan na rin ngayon si Trump. Kaya si Duterte Kanya dapat. sa atin, ganyan. Kinakailangan lang si Duterte, yung direksyon niya, huwag siyang Huwag na yung muna yung jutay-jutay. Walang jutay. Tapos, yung sinasabi niya sa mga oligarko, basta full steam ahead, no? Never mind, never mind, ano tawag doon? The torpedoes. Damn the torpedoes, full steam ahead. Alam mo, Professor, at Itos, yung tapang ng presidente, ngayon dapat makita. Correct. Yung hinahanap nating, di ba? Kasi ngayon yung mapeligro na. Ito yung kailangan di ba? Yung taong bayan, di ba? Namimeligro tayo ngayon. So if Duterte, actually, kung kami yung nandyan sa tabi mo, Mr. President, solved na to Yan ang sasabi ko sa inyo. Kung kami yung nandyan sa tabi nyo. Okay lahat, Pina! Ganyan. Kami na yan. Alam na namin ang kailangan gawin. We know what to do. Yes, we know what to do. Sabi po ni Freddy Oredina, face mask, inhale CO2, di ba oxygen? Pwede pa nyo, tali sa batok, bukas sa baba, tuwa ang Big Pharma, dadaming pasyente. Ang pinupundo niya, yung business side. Kaya nga po, ultimo yung pharma na yan. Pharma walang abuso sa presyo, walang hoarding, walang profiteering sa panahon ng state of emergency. Ganyan dapat, Ginoong Freddy Oredina. Roldan Emma Calago, ang resulta naman yan, pababayarin na naman ang ating gobyerno. Diyan. Ay, nako, may punto ka, no? Roldan, Sonia B. Baka naman mapaga ang pagkamatay ni Piduts, ipatupad ora-orada yung mga hiling natin. Baka tuma-timing lang. Alam nyo po, ang virus, wala na akong timing yan. Ano po? Walang Pilipino. Huwag nyo na hintayin lumalayan. Okay? Sonia B. Ingat po tayong lahat. Thank you, Sonia. Grain Bastre, magandang gabi po, mga Katipunero. Katipunan kamo, ibagsak ang mga oligarko, ibangon ng bayan, panahon na, ibalik sa gobyerno ang lahat ng public utilities para sa bayan. Reggie Maloloyon, Abenido, good evening po sa inyo, Sir Butch, Sir RJ, Sir Itos. Good evening, Reggie. No? Bear Archibido, ito pa yung short hair. Headline below really puts Italy in a very serious situation. Will such thing happen to the Philippines? Ano yung headline? Ito. Italy's coronavirus death toll leaps by 368 to 1,800 in a day. Wow! As terrifying video shows how a Lombardy newspaper obituary page has expanded from 1 to 10 pages. So, and secret memo, di ko alam kung saan galing secret memo, it's not from us, reveals over 80s could be quote-unquote left to die. Biro mo po yung ibig sabihin yan. Ang sinasabi po nila, ngayon dahil napakarami pong nagkakasakit, ang didesisyonan po ng gobyerno,
yung mga taong may sakit na lampas na ng 80 anyos, no, hindi na po tatanggapin sa ospital. Ito po ang nakakatakot na nung isang araw pinag-uusapan natin na the government may have to make a decision who will die and who will live. Ganito po yung sinasabi nila. Kung ang gobyerno hindi naman nakakontrol sa mga ospital, yung mga ospital tatanggihan nila yung mga ibang taong walang kaya. So para na rin nilang sinasabi, magdi-decide ang mga may-ari ng ospital kung sinong mamamatay at sinong mabubuhay. Pasensya na lang. Ayan po ay mula sa dailymail.com UK at Italian Town Center. Yang binasa po natin. Ano po? John Eric, good evening po sa inyo. Watching from Dubai. Thank you. Ingat ka dyan, ingat. Okay. Joel Lacandola, good evening po mga sir. Sir RJ, Butch, and Itos. Ayan. Thank you, Joel. Beron Suzuki, good evening po mga sir. God bless you. All watching from Japan. Thank you, Beron. Joel Lacandola uli, kailangan talaga yan para sa kapakanan at kaligtasan ng mamamayang Pilipino. State of emergency. Ayan. Abi nang narinig ko na naman si Duke. Nakaka-high blood yan. O nga po, tignan natin kung anong gagawin ng Pangulo. Siguro si Nika. Nika ba ito? Good evening po. Kasi nakasulat po sa Naka-Japanese character. Japanese po yan. Jojo Mero Monter, good evening po. Thank you, Jojo. Esther Pilcher, good evening po mga sir. Watching from Australia. Mga sir, pakiunawa nga po ang sinasabi ko. Bakit po laging sinisisi ang mga endangered animals na kinakain ng mga taga-China? Yung isa sa mga source na sinasabi. Di ba po, kahit nung hindi pa superpower ang China, kinakain na nila ito? In fact, sa probinsya daw po ng Pilipinas ay kumakain daw ng paniki. So bakit di po nagkasakit sa China noong mahirap pa sila? Tama. So bakit po now na superpower na ang China, ito po kaya ay hindi economic sabotage? Pwede, no? At bakit po sa China? Pwede naman sa ibang bansa. Mga sir, isn't that so mysterious disease? I know it's all over the world now, but it's a bit suspicious in my own opinion. And I'm not saying na walang kasalanan ang China, but I'm just curious. Why China? Is it because they are too many and booming as well as Asia? Mga sir, think about what I said. Kuro-kuro ko lang naman po ito. Thank you po. Ganda, no? Ganda nung ni Sabi Esther. po, of course, Esther, you're right on the right track thinking about this. Kami po din, we're always thinking about this. As a matter of fact, madalas namin pinag-iisipan, baka etong panic that is being caused all over the world, no? Coming from coronavirus, the panic itself will be killing more people than coronavirus as a disease. Bakit po? Kasi yung panic, umaabot po sa mga gobyerno at gumagawa sila ng mga programa na talagang magpapahirap lalo sa taong bayan, sa kanilang kabuhayan, sa kanilang at mas marami pong mamamatay dyan kaysa sa coronavirus. Because pag natamaan ng kalusugan nyo po, dahil merong economic downturn, hindi lang po corona ang magkakasakit ka. Pwede kang magkasakit ng iba-iba pang sakit. Pero TB, may heart failure, may kung ano-ano pa. Gutom, no? Cholera, lahat yan pumapatay pa rin, no? Hindi naman hihintong pumatay yun dahil may coronavirus no? So panic might cause even more deaths than coronavirus itself. Jacqueline Trajano, God bless you all po at salamat. Charity Takagi, just saying, is this economic sabotage? Who the real perpetrator in doing this? Panicky people all over the world. Yes. Yes, correct.
Ryan Sally, musta po lahat watching from California, USA. O ingat ka, Ryan, ha? Pau Visconde Ortega. Good evening, sir. At nasa likod ng pandemic COVID-19, New World Order, globalists, oligarchs, liberals, local, international, UNICC, Damaso, WHO, Agency of United Nations, halata na talaga kontra sa Bible, kontra sa government, buong mundo. Be careful, don't panic, and relax. God bless po. Ellen Berdos. Good morning po dito. Time here is 11:45 po. Watching from Germany. Oh. Good day po sa inyong mga katiponeros. Ingat ka dyan, Helen. Thank you, Helen. Okay, hindi ko mabasa. Mary Melgar Otaken. Sa hospital natin dito sa isang munisipalidad, kung ang population ay 10,000. Ang hospital naman ay maswerte na lang kung may 1,000 bed. Masaklap pa minsan walang spesyalista. Gagaling kasi ng mambabatas natin, puro pangungurakot na lang. Paul John Deva. Good evening po, watching from Seoul, South Korea. Ingat, Paul John. Dario Padilla, dalawa kasi ang gobyerno sa Pinas, yung tunay na nanalo at yung hindi tanggap ang pagkatalo. Kaya nalilito ang mga tao, ayaw makiisa. Kasi itong mga talunan at mga oligarko, dapat sa ganitong sitwasyon, kalimutan muna ni Presidente ang rule of law. Bahala na kung sino ang masagasaan, revolutionary government na sana para maputol ang kalokohan ng mga oligarko at ang mga talunan ng Liberal Party at mga kontra sa pamamalakad ng ating Pangulo. Marlefe Diosenia, watching here in Kuwait. Magi o Kasla, Duterte should have no hesitation in taking action to what is right and just for the Filipino people. Replace some of his cabinet members na liability lamang sa bayan at mga Pilipino. Hindi lang dapat firm ang pagmumura, but firm na, sa mabilis na aksyon. It's in the president's hands now. Sobrang bagal sa implementation. Alfredo Oredina, 95 billion from Salm, utang ng oligarko. Wow. Tina Rodriguez, watching from Canada, Winnipeg. Merlin Rose Durango, watching from Bay Area, USA, San Francisco yan, di ba? Oakland. Sonia Bukala Macanas, yes, panahon na, mahaba ng panahon, nagpasasa sila. Ibalik na ulit sa gobyerno. Thank you. Wow. We agree with all of you. Everybody saying more or less the same thing. Meron pa? Yeah. Sonia Bukala Macanyas. Yes, panahon na. Mahaba ng panahon ng nagpasasa. Ayan, nabasa na pala. Daisy Domingo, God bless you. Pong tatlo, watching from Zambales. Ingat ka dyan, Daisy. Thank you. Bren Alpha Fara. Sa simpleng pananaw ng katulad kong ordinaryong mamayan lamang, parang ganoon na nga. Thank you, Bren. Fiel Eddie, sana wala na lang lockdown kasi di naman kayang sustentuhan ng gobyerno pangailangan ng lahat lalo na sa mga walang makain. Ayan po. Alam nyo, totoo yan. Yan ang sinasabi po natin. No? Hindi natin alam kung anong ibig kasi sabihin ng lockdown. Pero kailangan gumawa ng hakbang ang ating Pangulo para maibsan itong darating na kahirapan dito sa mga isang kain at isang kahig, isang tuka. Pero kasi marami po dyan, yung kanilang kinikita during the day is what they use to survive. No? At kung pipigilin po natin dahil may mga overzealous dito sa lockdown, mawawalan sila ng trabaho at tuluyan din silang mamamatay at magugutumin at lahat pa. Yan po ang dapat pag-isipan ng ating Pangulo. Idagdag ko lang po, nagpadala rin ng mensahe si Isay Ariel. Sabi niya, good evening mga idols. No? Kulang na kulang ang mga kagamitan ng mga kapulisan natin tulad ng thermal scanner at mga safety gadgets. Kawawa naman tayo. Sarap ng buhay ng mga pamilya ng mga mayamang oligarko. Mga demonyo sila. Sabi ni Isay Ariel. Galit na galit. Ano po? So, alam niyo po, nandito tayo sa sitwasyon na ito na mas matagal pa na pagdesisyonan kung idedeklara ang state of emergency
o hindi, lalo po tayo nagkakaroon, dumadagdag ang mga suliranin kada segundo, hindi po kada oras. Dahil ang sinasagip po natin dito ay ang mabilis na pagkalat na itong coronavirus na ito. Speed po ang main issue rito. So dapat mabilis na aksyon ng ating gobyerno, lalong-lalo na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya parang awa mo na, mahal na Pangulo. Dito mo gamitin ang iyong tapang, ang iyong sigla, po, sa usapin na ito. Kami po dito nagbibigay ng perspective kung paano po sana at suggestion kung paano gagawin itong mga akbang para sa ating bansa. Pero itong perspective na ito, may pinanggagalingan po. Kaya po nandito si RJ, ang inyong lingkod, tsaka si Itos. Ang ibig po sabihin, may pinanggagalingan sa nakaraan. Meron kaming binapagbasihan sa history, yung mga recent Konkreto. history, yung paano ginawa ng China, pati na rin yung paano ginawa ni President Roosevelt, yung mga ganyan. At nung noon pa, because ito po ang importante, we must know, hindi po ang sakunang dumadating po sa bansa at sa sangkatauhan, hindi po bago. Sigurado po nagkakaroon po ng mga sakuna yan. At meron pong kalidad na pag-iisip, no? Na itong mga tamang leader nung nakaraan panahon, no? Meron silang kalidad na pag-iisip na ginawa at hakbang na ginawa Para na umubra at para sa kapakanan ng bansa at ng darating na henerasyon. Yung po ang aming binibigay sa inyo at hindi lang pag-uulat kung ilan na ang namatay o ilan na ang nagkaroon. At sasabihin natin ano ba ang ginagawa. I-interviewin mo po itong mga wala namang kakayanan na government people. We have to look at this from that perspective. So nakikita natin ang proseso. We are not just issue-oriented. Hindi po ba? No? Ngayon lang po, ako sinasabi ko na sa mahal na Pangulo natin. I hope you take our suggestions seriously. And kung gusto nyo pong imbitahin kami sa Malacanang para may pag-uusap, nandito lang po kami. Present! Present! Because Mr. President, we are concerned for you, we are concerned for the Filipino people. And we want the Philippines, just like you do, to get on the path of real development. Not for just our citizens now, but our citizens in the future. So, nandito lang po kami, ang Pangulo. alam mo, Itos, Professor Butch, yung mga politiko, tahimik ngayon. Wala kang makukuha sa kanila eh. Pero parang may nabasa ako, itong si Mick Subiri, positive daw eh. Hindi ko alam kung anong positive yung Tinamaan na siguro. Positive. But I think pati yung mga politiko takot. May namatay nga sa Negros eh, di ba? They Yung don't know. konsehal. Kasi nga hindi nila alam kung anong gagawin eh. Tsaka mga kababayan, huwag niyong kakalimutan yung incubation nitong coronavirus na ito, malakas pa kayo. Akala niyo malakas pa kayo, pero sa totoo lang, baka lang naman, dumapo na sa iyo yan. So nung nahinog yan, makalipas ng 2 linggo o 3 linggo, nung huminog na siya, doon na pa lang siya lumabas. Ano po? Kung ngayon 140 na po, ngayon 140, iyan ay nahinog yan, bago pa nagdeklara nung nakaraang Huwebes. That is around 20 days, no? Bago magdeklara. 140 ngayon. So, anong projection yan? Huwag naman sana na madoble na ito bukas o maging triple sa isang araw. Huwag po. Kaya kinakailangan po ng isang mabilis na pagdidesisyon ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte para ideklara ang National State of Emergency para sa kapakanan, proteksyon, at salvation ng ating republika, ng ating bansa. Huwag natin kalilimutan, ang kasama po dito sa National State of Emergency ay ang pag-aako ng gobyerno ng pamamalakad ng tubig at ng basic kuryente. service. Kasama po yan.
Hindi pwedeng basta state of emergency tapos wala yung ganyan. Ito po ang very, very important na kasama dito sa declaration na ito. Okay. Ano po? Good. Siguro, ano na tayo ng mensahe, no? Well, Mensahe. ako po magsasabi ng dito po sa Talakayan Bayan at dito sa Katipunan Channel, kami po ay hindi namin po lulubayan ang itong mga issues na ito at kung ano pang mangyayari. Dahil po kaming nandito ay nagsusumikap na magkaroon tayo ng mas mahusay na kalidad na buhay para sa ating mga mamayan at gumagawa ng paraan para ang darating na henerasyon ay mabibigyan ng mas mahusay na buhay kaysa sa atin. Ako po, yun lang. Sinasabi ko na ilang beses. Nandito lang po kami, Mr. President, because we want to save the nation. Ito po si Valdes, Philippine LaRouche Society. Good evening po. Butch Valdes, KDP. RJ Javellana Jr., mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Nagbanta si Pangulong Rodrigo Duterte nakakasuhan ng economic sabotage sa mga sangkot sa paglagda sa mga umano'y hindi patas na kontrata sa Manila at Manila Water. Kami, ang Katipunan ng Demokratikong Pilipino, ang KDP, ang bandido para sa kinabukasan. Tigil bayan, tigil bayan, tigil bayan sa 2020. Kapag pinutulan, tawagan si Digong sa numero 88888. Makinig kayo mabuti ha. Kung walang tubig, patay tayo. Now, itong tubig is a natural resource. It is God-given to the Filipinos. Ano ba nangyari yung putang inang yan? Pagsasampalin ko kayo sa public. Pilipino yan, walang kaluluwa. Yang Manila Water, pati Maynilad, kay Pangilinan, pati kay Ayala. Matagal na ito. Wala lang pumipiyak kasi nga takot sa pera ni Ayala, pati ni Pangilinan. Putang inan to. They are screwing us, and they're screwing us all the way. Matagal na ito ang corruption na pinakamaya bilyon nandito sa itaas. Anak ka ng putang ina ninyo. So I want a rich guy who has been wallowing in its filthy house with all the mga tawag pa pala sa kanila sa bahay, senyorita, senyora, senyor, kahilas ang putang ina. Hoy, hindi na panahon ng katsila ang leche kayo. Do not fuck with me, my friend. Ilang taon na kayo nagbayad ng water treatment ang putang ina niya hanggang ngayon mabaho pa rin yung lumalabas doon sa Manila Bay. Let's say kayo, walang water treatment, sige kayo kobra. Anong tingin ninyo sa amin? I could establish a prima facie case. Then I will file plunder. Ang plunder, Padre, Mr. Ayala, Nobel yan. Gusto ko makita na milyonaryo na makulong. Putang ina, do not fuck with me. Putang ina, do not fuck with me. Putang ina, do not fuck with me.
I will order the armed forces to operate your order. Kasi, sundalo, take over kayo. Take over kayo. Ikulong, yan ang nararapat sa oligarko. Ibalikan ninakaw nilang dapat sa mga tao. Tigil bayad simula Enero 1, 2020. Pag pinutulan ka, sumbong mo lang kay Duterte. Yung piso malaga, ang inyong naibulsa. Patong-patong na kaso ngayon ang nakakasa. Ilang taong na mayagpag sa laki ng tinatamasa. Nakahiga sa salapi sa pagmumulang umaasa sa botahe na nagpahirap sa mga Pilipino. Walang mga konsensya tuloy sa pagmemerwisyo. Kung di pa na-opposite, digong di pa pansinin. Lalabas ka totoang ipiit ang salarin. Pagkakabos mapaglamang, dapat lang na matigil. Kayo ang nagkasala, dapat kayo ang masingil. Dati yung patawa-tawa, dito na magwawakas. Babagsak kayong lahat, tasarehas sumihimas. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko, dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko, dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan. Atong ipreso ang mga oligarko. Ibalik tanda ang mga ninakaw sa tawo. Pondo, bayad, umpisa Enero 1, 2020. Kapag pinuplang ka, isugid mo kay Duterte. Trilyong pisong halaga andang binusa. Kaabong mga kaso makarong kanda nakakasa. Kaabong dagkon yun, kabaho ang inagyan. Mga nakagubog sa kwarta, mga purido. Hindi masaliga, andang sabotahe. Sanda nagpabudlay, katong mga Pilipino. Huwag mga konsyensya, padayo ng perwisyo. Di masairan kung wa pa si Digong nakapungko. Hindi maguwaro matuod na nag-ubra. Mga abusado dapat mapundo. Pondo, bayad, singgit Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat sandaro, pasakitan. Pondo, bayad. Pondo, bayad. Pondo, bayad. Ang tubig halin sa kalikasan. Pondo, bayad. Duman yung tanan. Pondo, bayad. Pondo, bayad. Kulong maunang bagay sa oligaryo nga tanan. Ibalik ang gikawat para sa mga katawan. Kulong ang pabayad sugod Enero 2020. Kung ikaw putulan nila sumbong kay Duterte. Yung pisong kantidad imbis ihatag ibulsa. Patong-patong nga sala, karon ang nakakasada ko ang gita masaan sa paglingkod pila katuig gahigda sa salapi. Sa kadugay nga pagsalig sa butahing nagpakabudlay sa mga Pilipino. Walay konsensya gipadayon sa ato pagpurisyo. Huwag kapungko si Digong, di na nila mapansin. Maguwas ka matauran, gipiit ang salarin. Mga abusado nga labaw, dapat mahunong malagot. Kamu na ang nakasala, dapat kamu ang masukot. Dati sige mo katawa, mauning katapusan. Sariya sige himas kay nabagsak mong tanan. Hunong bayad, syagit sa Pilipino, taong bayan. Mga oligarko ay dapat lang masilutan. Hunong bayad, ang tubig nagikan sa kalikasan. Magdungan tang tanan, hunong bayad. Hunong bayad, syagit sa Pilipino, taong bayan. Mga oligarko ay dapat lang masilutan. Hunong bayad, ang tubig nagikan sa kalikasan. Magdungan tang tanan, hunong bayad. Prisuhon ang nagakabagay sa oligarko. Ibalik ang mga kwarta naging kawat nila sa tawo. Untat bayad umpisa Enero 1, 2020. Utang ka mo nila isugid lang sa kay Duterte. Sa trilyon ka piso kantidad nga ilang aging bulsa. Dubli-dubli nga kaso ang ilang nga mangin karma. Hila katuig na baka namin sa kwarta nga kinumpit sa mga tao. Mga tunto abusado pamerwisyo. Wala baka mo na magtinto sa inyo nga kinitaan. O di mo nga imo nakuha nyo kaya nga gatasan. Gabi ka mo batasan, hindi mabatasan. Ang inyong gahis ang una mala is the way to heaven. Pero subong mapasan o kasabay, amen. Kay ara na si Digong, wala sang makapugong. Oras na nga bukawon ang paminsalo nyo nga lipong pamati. Ang singgit sa katawan, nagasigabong. Untat bayad, singgit sa Pilipino nga katawan. Untat bayad, mga oligarko dapat nahatulan. Untat bayad, ang tubig nga halin sa kalikasan. Tululungan kita tanan isingit. Tigil bayad. Binulgar na ng Pangulo natin si Digong. Ang katiwalian ng mga oligarkong pugon. Tangi siya lang ang ating pag-asa na tutugon. Dito sa mga madugos na dapat nang makulong. Mga walang iya kayo, mga walang pusot kahaman. Inaabuso kahinaan ng mamamayan. Asan ang pinapangako nyo ng magandang serbisyo? Pinako nyo na nga, ginawa nyo pang negosyo. Pagkabi na, kaya dapat lang matigil na ang kasakiman nyo na ugat ng problema. Ang tubig ay buhay, yan ang inyong tandaan. Ngunit itong oligarko ginawa pang kabuhayan. Kaya ikaw na nakikinig nito sa mga mandarambong, huwag ka nang magpauto. Imulat mo, huwag niyong matapusan mo ang isipan mo. Huwag kang matatakot, si Digong kakampi mo. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan, sigaw ng
Pilipino taong bayan, mga oligarko dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan, sabay-sabay tayong lahat, tigil bayan. Habulin ko talaga kayo. Habulin ko talaga kayo. Yayariin ko talaga kayo. Yayariin ko talaga kayo. Yayariin ko talaga kayo. Tigil bayan! Tigil bayan! Tigil bayan! Sa 2020! Kapag pinutulan, tawagan si Digong sa numerong 8888